ginagawa mo? Magkaroon tayo ng before and after kung ano ba yung grooming ng aking beshi dito sa Cubao. Ayan. Ayan si Sir Jovi. Wow! Tama na? Okay ka. Tama na, okay. Wow! Yan. Okay na yan. Ayan, truly confident na sa hair. Wow! Pakita mo naman yung hair mo. Ayan. So, yan yung hidden secret niya. Thanks to Watson. Hindi yun sponsor. So, i-reveal natin kung ano yung secret niya. So, ulitin ko, disclaimer lang po, hindi yan sponsor. Wow! So, kung gusto niyo yung kagaya niya, ayan, yan yung ano. Ito, kung close sa beshi yung ano. Ayan, hindi yun sponsor. Pero, nasa Watson lahat ang mga item po na yan. So, yan ang kanyang sikreto for being having glowing. Not only on skin, pero sa kanyang hair. Yan. So, he is HIV positive. Pure quality. Wow! Stands for hair is vanishing. But now, take a look sa hair niya. So that's all for the vlog mga Quezongers, right here and over here at Cubao, Quezon City, dito sa Araneta Centers, Araneta City. This has been your Maestro Esong together with my beshi, Jovi. And that's all for our vlog. Goodbye!